Hello mga Kagansilyo Family! Welcome back to Life and Crafts channel. Sa video po nating ito, gagawa tayo ng cellphone pouch na gawa sa spike stitch. Ito po yung spike stitch. Tingnan nyo po. Yan. Diagonally. Yan. Pag ganyan. Diba? So, ito po yung cellphone pouch natin. Yan. Yan. Yan ang ating cellphone pouch. So, ganyan lang. Sobrang easy lang talaga siya. Yan. Yan po yung cellphone pouch natin in a spike stitch. Okay? So, ito ang ating kailangan. Kailangan natin ng hair shine, of course. Hook na 1.75 mm kasi gusto ko yung maliliit na butas. So, sa cellphone pouch na ito, yung measurement natin ay 6 inches by 3 inches. So, ito yung 6 inches, yung bottom niya, at saka yung haba ng body niya ay 3 inches. So, depende sa kung gaano kalaki o kaliit yung mga cellphone nyo. So, i-adjust nyo na lang po kung gaano siya kalaki dito, kahaba dito, at kalapad dito sa body niya, okay? So, ito yung button lang. Itong crochet button na ito ay naaral na natin sa previous natin na mga videos. May tutorial tayo doon. Lagyan nyo ng zipper. Pero sa akin, ito, crochet button lang yung ginagamit ko. Yan. So, siguro, mabenta nyo to sa 100 per piece. Per ganito, 100. Okay? So, yan. So, paano gumawa ng cellphone pouch na ganito yung stitch? Spike stitch yung tawag niyan. So, Okay? paano magansilyo ng CP pouch using the spike stitch? Ito po yung una. Lagay tayo ng hair shine. Ayan. Gawa tayo ng slip knot. Yan. Yan. Tapos, ng slip knot, gawa tayo ng 32 chain stitch. 1, 31, 32. Okay? So, itong 32 na chain stitch ay makagawa tayo ng 6 inches na 6 inches na haba ng cellphone pouch natin. Ito, galing dito hanggang dito, 6 inches yan. 32 chain. So, gawa tayo ng single crochet as the foundation sa ating spike stitch. Okay? Yan. Okay. Pabalik-balik lang yung steps niya talaga. Yan. Yan. Hanggang dito sa dulo. Okay? Okay? So, dito na tayo sa kabilang dulo, no, ng single crochet natin. So, ang gagawin natin, ito. Diba? Ito. So, ang gagawin natin, tusok dito tayo ulit. Ito. Kasi, tayo ay iikot. Yan. Yan.
Yan. Dagdag tayo ng isa. Basta tayo iikot, dagdag tayo ng isa. So, dito, ganun pa rin na butas. Yan. Yan. Okay? 1, 2, 3 sa isang butas. 3 single crochet. Next na butas, single crochet pa din. Yan. Yan. Ipitin lang yan para matibay. Para matibay siya. Yan. Okay. Yan. Ipitin lang yan. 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 Sunod na butas. Ipit lang, ipitin. Yan. Huwag nyong hilain ng masyado para hindi siya ay masikip. Kung ano lang, yung tama-tama lang. Yan. Yan. Hanggang, dito, nakaikot siya hanggang pagdating dito. Diba? So, dito sa kabila naman yung single crochet, okay? So, tapos na tayo sa pangalawang row. Diba? Dito. Yan. So, ang gagawin natin, next is, ganyan muna tayo, add 1 chain. Tapos, dito sa parihong butas, tayo ay gagawa ng single crochet ulit. So, dito ulit sa sunod na butas, ito, okay, ito, dito tayo single crochet ulit. Sa susunod na butas. So, ang susunod dito, gawa na tayo ng spike stitch. So, ito is dito. Diba? Teka. Yan. Diba dito tayo? So, ang sunod na butas is ito. So, dito ka kukuha. So, mahaba. Dito. Okay? Yan. Single crochet. Yan. Okay? Yan. Single crochet. Yan. Mahaba. Sa susunod ay ito. Maliit na single crochet. Yung normal lang na single crochet. Yan. Diba? Mahaba, maliit. So, next is, diba ito? Dito ka naman ulit sa baba. Mahaba. Yan. Yan. Okay? Ulit, dito maliit na single crochet. Yan. Yan. Next is, na butas is ito. Sa baba ka kukuha ng para single crochet. Yan. Okay? Diba? Ito. Next na butas, yung normal na single crochet. Yan. Okay? Sunod na butas, diba ito? Dito ka sa baba. Para yung single crochet mo ay ganyan. Next is dito. Sobrang easy lang talaga mga Kagansilyo family. To, dito, next is ito. Yan. Diba? Tingnan nyo. Nagets nyo na po? Sunod is maliit na single crochet. Sunod na butas. Yan. Okay? Diba? Mahaba. Sunod is maliit. Yan. Okay, yan. Diba? Okay, yan o. Hanggang dito. Okay? Tapos, dito paikot hanggang dito ulit. Tayo mag-end. Okay? So, lagyan natin ito ng marker.
So, dito tayo tapos. O, dito. Yan. Okay? Yan na yan. Yan na yan, o. Okay? So, ito na po yung mukha ng ating unang row ng mga spike stitches. Okay? Ito po. Okay? Yan, o. Yan. Yan. Naikot na natin. So, ang sunod natin na gagawin ay ito. Diba, nakaikot na tayo. So, ito ay malaki, ito ay maliit. So, dito tayo sa may, ganyan. Sa may malaki. Dito sa gilid niya, may butas. Yan. Okay? Tapos, dito tayo sa maliit. Yan, dito tayo sa malaki. Una. So, dito tayo sa maliit. Dito yan. Diba? Dito. Yan. Basta maliit, ang susunod na niyan, na gagawin natin is mahaba. So, ito yung mahaba, diba? So, sa gilid may butas. Diba? Diyan, gagawa tayo ng single crochet na maliit. Yan. Yan, di ba? Ito yung mahaba, ito yung maliit. So, dito tayo dito tayo gagawa ng mahaba na single crochet. Sa mahaba na single crochet, maliit naman yung gagawin mo na single crochet. Dito na ulit sa maliit, yung parang para maging diagonally siya na pagkagawa. Yan. Pag ganyan. Pag ganyan. Okay? So, ito is maliit. Tapos, ito ay mahaba. Yan. Yan. Okay? So, ito, nakagawa na tayo ng another round ng spike stitch. So, dito na. Diba? Dito tayo magtapos. So, ang gagawin natin, dahan-dahanin natin siya sa pagganyan. Okay? Ito kasi yung sa loob. Diba? Yan. Dahan-dahanin. Kasi ito, wala kasi itong parang bottom base niya. Diba? Nakita nyo? O. Yan. Yan. So, pag ganyan, ayan siya. Diba? Okay? Yan. Gaya nito. O. Yan, o. Yan. Diba? O. Diretso lang siya. So, ganyan. Alternate yung paggawa natin. Yung pag dito sa maliit, mahaba. Dito sa mahaba, maliit. Yung parang ganun. Para pag ganyan siya, paslanting. Okay? Paslanting. Yan. So, dito, so ito na to. Ganyan. So, maliit dito. So, dito tayo sa maliit. Para mahaba naman yung gagawin nating. Yan. Yan. Ganyan na tayo. So, dito, maliit. Dito, mahaba. Yan. Hilain nyo lang. Yan. Dito ulit. Same steps lang talaga. Paikot ng paikot, paikot ng paikot. Follow lang talaga yung paraan niya ng pagansilyo. Yan. Diba?
Yan. So, dito ulit, dito, dito. Okay? Yan, dito ulit na. Yan. Ito. Yan. Yan. Lahat single crochet. So, super easy lang talaga ito for absolute beginners. Okay? Yan. Okay? Yan, oh. Diba? So, ito is walang parang bottom base niya. Yung previous na ano natin, na ginawa natin, ito, 'di ba? Flag, yung bottom base niya. Yan. Ito ay spike stitch din. Tingnan nyo. Ito ay para sa laptop bag, 'di ba? Yan. Oh. Mas madali ito, mas easy, super easy din ito kasi nakagawa ka na ng bottom base niya. Yan. Oh. So, yan. Diba? Yan, oh. So, ganyan lang yung gawin ninyo para sa spike stitch hanggang sa maabot nyo yung desired na length na gusto ninyo para sa mga cellphone ninyo. Kasi ito is 3 inches, ito ay 6 inches, tapos ito gumawa ako ng crochet button instead na zipper. Yan, 'di ba? So, sa previous na mga videos natin, naaralan natin kung paano gumawa ng buttons na ganito. Yan. Ano mo lang yan, idikit mo lang yan dito. Dito. Tapos ito din. Dito. Oh. Gawa ka lang ng chain stitch, tapos idikit mo dito. Yan, secure it with, burn it with the lighter. Yan, tapos ganyan lang. 'Di ba? Oh, 'di ba? Madali lang. Dali lang siya. So, yun lang. Tapusin nyo yung project ninyo at saka top it with single crochet na lang talaga yung maliliit bawat butas. Okay? Hindi na ganito. So, ito po. Yung end niya talaga. Okay, yan o. Diba? Maganda? Spike stitch ang tawag sa ganyan na pagkansilyo. Okay? Sana ay may natutunan kayo at kung may mga tanong po kayo, please feel free to comment down below and don't forget to subscribe. Thank you. Bye.